Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padawan. Nakatuloy tayo sa ating pinaka-latest na yung weekend, Biyernes hanggang Lunes, Pebrero 18 hanggang 21, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, yung latest GovSat na yung Biyernes hanggang bukas Sabado. Meron pa rin tayong hanging silanganin sa may Kabikulan, Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. Ito po yung probinsya ng Surigao provinces, kasama po dyan Dinagat at Siargao Island. So may mga maulap na papuwi rin, na may mga kalat-kalat mga pagkulog at pagkidlat, lalo na po dito sa may Northeastern Mindanao at Eastern Visayas. Ang ibang parte po ng Mindanao ay nasa influence po ng western o kanlurang bahagi po ng West Surface Trough na dati pong shallow LPA at medyo humihina na po siya at hindi na po siya LPA as of this time. Meron naman po isang surface trough na papalapit po sa Mindanao. Dito naman po sa may dulong hilagang Luzon, Batanes, Bubuing Cubao Islands ay magkakaroon po ng mahangin na panahon mula sa 30 hanggang 50 km bawat oras ang bugso ng hangin. Dulot po yan ng panibagong surge ng amihan at meron po tayong namumuong frontal system na ito ay inaasahan lalayo po habang dadaan po malapit sa Okinawa susunod na 24 oras. At ang buong bahagi ng ating bansa ay maging magandang panahon, tuyo, at may mga isolated rain showers and thunderstorms sa ibang portions ng Pilipinas, lalo na sa hapon o gabi. So mag-ingat lang po sa mga pagbabaha at mga landslides kapag mayroon po malalakas na thunderstorms na mag-apekto po sa mga lugar ninyo, lalo po sa may Visayas at Mindanao. At sa labas ng ating bansa, wala po tayo natatanawan na sama ng panahon o posibleng maging bagyo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Okay, so all clear po yan. At ito naman po yung fast animation. So makita po natin mga kaulapan, itong mga dalawang surface trough na papalapit po sa Mindanao na magpapaulan sa mga susunod ng mga araw. At sa zoom in satellite animation ay makita po natin dito ang mga kaulapan at mga thunderstorms, mga maliliit na thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Visayas. Doon po yan ang tinatawag nating easterlies. At posibleng may mag-form po dito na panibagong shear line. At dito rin po sa may Mindanao, sa may Davao region, may mga dumadaan pong mga localized thunderstorms. Doon po yan ang surface trough. Ito po yung rainfall forecast sa susunod na 3 araw hanggang Lunes. So bukas ng hapon, inaasahan po natin may mga thunderstorms po magaganap sa Mindanao dahil po sa surface trough. At may mga ilan showers din dito sa may Visayas at Kabikulan dahil po sa easterlies o hanging silanganin. Dito po sa may dulong hilagang Luzon ay medyo lumalakas ang hangin dito. May mga konting mga showers. Dulot po ng hanging amihan. At sa linggo po ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa Mindanao. Dulot po ng panibagong surface trough. At dito rin po sa may Bicol, Eastern Visayas dahil po sa may hinang amihan but medyo may kalakasan pong amihan dito sa may Cagayan Valley at ibang areas po ng Ilocos provinces at Ilocos region. At sa Lunes ng hapon, inaasahan po natin ang mga mahangin na panahon dito sa may Silangan at Hilagang Luzon dahil po sa hanging amihan, lalong-lalo po sa may Silangan bahagi po ng Cagayan at Isabela. Dito rin po sa may Kabikulan, Panay area at Northern Negros ng Bisayaan at Eastern Visayas, lalong-lalo na po sa may Samar at Leyte provinces. Ito po ay dulot ng amihan. So magkakaroon po dyan ng mga padaan-daan o pabugso-bugso mga ulan. Okay, so yan po ang forecast sa ulan. At ito po yung accumulated forecast na ulan for the next 3 days hanggang Lunes. So dito po ang bulk ng mga ulan sa Mindanao, Eastern Visayas, sa may katimugang dulo po ng Sulu Archipelago, sa Celebes Sea, mas malakas po ang mga ulan dyan dahil po sa pagdaan ng surface trough. At dito rin po sa may costales ng Kabikulan, may mga possible showers dahil po sa pababa na bagong amihan o possible shear line kapag mag-develop po siya. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley at Ilocos provinces. Okay? So, yan po sa may area po ng Kalinga at Apayao, may mga possible rin po mga showers na magaganap. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating wind forecast mula sa European model courtesy of wind.com. Bukas po ng hapon, inaasahan po ang pagbaba po ng surge ng amihan sa may dulong hilagang Luzon at magiging mas malakas po sa linggo.
Apektado na po ang Hilagang Luzon, magiging mas malalakas po ang hangin dito po sa may Batanes at Baboyong Cubao Island, sa may Itbayat area, na kung saan yung hangin ay pwedeng umabot po ng 60 kilometro bawat oras, at malalaki rin po ang alon na pwedeng umabot ng 2 hanggang 3 metros, at mapanganib po sa mga maliit na sasakyang bandagat dito po sa may silangan bahagi po ng Luzon. At dito rin po sa may Kabikulan, Eastern Visayas, ay posibleng magkakaroon na po tayo ng mahinang amihan at lalong lalakas po siya sa Lunes, Pebrero 21. Magbibigay po dyan ng mga ulan, mga pabugso-bugsong ulan at medyo malakas na ihip ng hangin na hindi lalampas ng 60 kilometro bawat oras mula sa Hilagang Luzon at silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan at Eastern Visayas. So, watch out for that. Meron naman po tayong panibagong surge ng amihan na magaganap na yung linggo hanggang Lunes. At yan muna po ang ating forecast sa susunod 3 araw. At babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Palo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa panood nyo sa aking channel.